Hey mga ship, gagawa po tayo ng biko ngayon. Ito po yung niyog. So gagawin natin ay pipigain po natin ito. Yung malagkit mga ship. So sinain mo natin siya. Ayan mga ship, hanggang maluto yan siya. Ayan, so pipigain natin siya. Pipigain po siya mga ship. Pipigain po natin. Ito po yung coconut washi. Gawin po natin lapik. Ayan mga ship, pinagdala na po natin yung asukal na brown. 1 kilo po yung asukal. Gawin natin latik. Yan, paghaluin na po natin. Yan guys, ito po natin mga sheep. Yan, kulay-kulay brown na siya. Ihalo natin ito mamaya sa malagkit. Paghaluin na po ng gusto. Yan mga sheep, yung natin malagkit na. So mamaya paghaluin na natin. Ayan, so paghalo natin yung malagkit dun sa latik. Sheep, ito na po yung biko natin. So, lulutuin mo natin sa lurit po. Ayan, mga within 30 minutes po tapos ready na po ito. So, ready to serve na po. Ito yung biko natin. So, makikita nyo, ang sarap-sarap mga sheep.